Especially if you have surrounded with people and then they're all gone slowly. Sabi pa niya. Naisip ko din, Biba, wala akong anak, di ba? Pag tumanda ako. Na kung sino ang mag-ano sa'yo? Sinong kasama ko? Sinong... Ako, kasama mo ako pagtanda. Na, iiwan mo ako eh. Paano ba tayo iwan? Ikaw mang iwan, pupunta ka ng Florida. Okay. Talaga? Kay Mito? Alam mo yung kay Mito? Minsan may violet, minsan may puti. Ah, alam mo talaga. Good morning, Philippines! Lapit-lapit. Ay, sarap ng ano ni Luigi. Ah! Kuha ako, Bi, ha? Sige, of course, atin yan. Puro tayo baboy, ha? Ano tong gulay, Bi? Ay, spinach pala. Para siyang kangkong, Bi, kasi malaki. Masarap pala talaga to. Kaba is real. Hindi talaga pwedeng magkinamot. Magkamay. Kasi mainit yung sabaw. Kamayin mo ba yung sabaw? Ganun. Paano kaya, no? Pag walang kutsara. Ano? Nya, may sabaw. Ay, you know what? Ganito, Be. Pupunta sana kami, guys, sa ano? Yung tindahan na kung saan kami nag-shopping. Kaso, wala na. Gutom na Sloyde. Gutom na kami. Gusto na umuwi. Baka mapahamak naman tayo doon. Hindi ka tuloy nakabili ng ano. Hindi, okay lang yun. Huwag mong kalimutan yung ano, ha? Kanton. Oo. Nakabili. Ng stand. Amazon. Marami silang klase-klase, iba. Klase-klase yung benta. Style. Ang dami na dati sa bahay, so nung sabi ko ako. Saan? Yun, ganun. Kasi namumulaklak yan eh. Meron yan kulay pula, meron puti. Ang bulaklak niya. Pink. Yung pink. Kagabi ba? So, hindi man ako nag-lunch kahapon, di ba? Umalis tayo. Pero promise, gusto ko magkamay. Ako din, Be. Pero, Be, kagabi, sabi ko, ito yung sasabaw, ganun. Tawag nito. Kumain ako, kasi hindi ako nag-lunch. Kumain ako nito. So, sabi ko. So, para gaganahan ako, nanonood ako ng mukbang lechon. So, grabe sila makakain ng mukbang sa lechon. Yung skin, Sino pinapanood mo? Ako meron yung pinapanood mo. Kahit sino, basta kayo mag-pop up yung mga lechon na mukbang na yan. Sus, pag ganun ako, bialot, tingin ako, bialot, naparami tuloy yung kain ko. Ganun din ako eh. Sarap kasi, tignan. Lechon talaga hinanap ko. Sabi ko, grabe sila makakain ng skin. Lahat ng skin sa ibabaw, natapos nila. Tapos meron pa ba yung meron pa yung mukbang na puro yung Taba. ng bulaklak ng ano? Bulaklak. Ano yung kalbasa? Bulaklak ng, ano ba yung tawag dun? Teacher ng bulaklak? Talaga? Grabe yung crunchy. Di ba tinai yan? Intestine ng baboy? Intestine siya, pero hindi siya yung inaanuhan, iba ata siya. Kita kami, marunong magkamay. Hindi. Hindi, be. One time ba, sinabihan ako ni Tami. Sabi, Han, you know me the way I eat, Han? I always use my hand. Sabi pa niya, I know, but we go out later with, with my sister. Don't do that. Sabi ko, anong mo sa akin? Hindi ko yung nagagawin. Siyempre. Kaluka. Sabi niya. Kasi paano kaya, no? Isa-shock natin yung mga in-laws natin ba? Ganito tayo, be. Nakagayon. Ganon. Yung nakataas. Tapos nakagaling yung kamay. Tapos nakagaling grabe. yung kamay, di ba? Ay, magganito na ako. Ano kaya sabihin sa atin? Ano kaya sabihin nila, no? May, tanong ko sa'yo. Nung first day mo, kasama yung in-laws mo, ang nahiyang-hiya ka, no? Wala akong rice be ilang buwan. Kasi hiyang-hiya ako, gusto ko kung anong niluto ni Tami, anong kain nila, yun din. Buti na lang itong si Tami. Alam niya Asian. So rice, pero sumusunod ako that time, mga bago pa lang, sumusunod ako kung ano yung ano nila. Puro pasta. Oh, puro pasta. Kasi yung iba yung iba may pagka yung steak nila. Sabi ko, ano ba to? Sunod ako. Yung nagluto ka na ng mga Filipino food. Nag-start ako naglutong Filipino food.
Sabi ko, ay, I'm looking online ba? Kung saan yung mga Asian store. Bahala na walang Filipino, basta kay Asian, di ba? Mix-mix na yan. So, doon ako nakahanap sa Scarsdale, malapit sa New Rochelle. So, pumunta kami dalawa. Bumibili kami ng maraming gulay talaga, be. Mga talong na marami, mga kangkong. Totoo. Ang daming munggo. Ang nagustuhan nila, yung kapatid niya na namatay na at saka yung biyanan ko is talaga yung munggo. Nagluto ka. Munggong ginataan. So, yung sardines, tinago ko, be. Bakit? Tinago ko, dinagay ko, dinurog-durog ko. And nilagyan ko. Kasi ayaw nila ng sardines. Di ba masarap yung sardines sa gata? So, hindi nilagyan ko ng horseradish leaves, yung kamalunggay. Horseradish man, tawag nila dito yung. Oo. So, yun. Nasarapan sila, be. Kumain sila. Kumain sila. Pero tanong sila ng tanong. Ano to? Ano tong maliit na round? It's a beans. It's a mungo beans. It's a different kind of beans. And then, yung dried fruit lang talaga yung pinagtatawanan. Nung nagluto ka nun, lahat sila, Ay, grabe. At tawa silang tawa. yung lalaki, babae. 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 Ganun. Oh my God. Oh my God. Ganun. So, gets ko naman yun. Kasi sa loob ako nagluto, be. Ang kitchen, di ba? Yung kitchen, kita mo sa video? Doon sila umuupo palagi sa kitchen. Kasi sa may amoy table. nila lahat yun. Buong Ay, bahay. grabe si Bianan pumunta sa bedroom. Pagpunta sa bedroom, amoy yung kurtina. Sabi, patay, ilang days bago nawala, be. So, kaya yun, nag-start na ako sa labas. Ang kapitbahay naman nagreklamo, oh, what is that smell? Oo, like, Nilutuan be, ko nga siya kumuha ako kahapon. ng Nilutuan ko nga si Mike chicken curry kahapon eh. anong, kumain siya? Ano yan? Kare-kare? Marunong ka, be? Kasi yung iba yung Ay, yung kare-kare. hindi iba yun, chicken curry, iba naman yung kare-kare. Yung curry. Yung kare-kare, yung kinain natin na, walang Sabi mo lasa. walang lasa, oo. Pero yung curry na sobrang orange na talaga, di ba? Yan. Hindi ko talaga yan nakain, be. Kaya nga sinabi ng kapatid ni Tami, you have to slow down with your dried fish. Kasi nabiyan ka? Kasi sabi pa niya, yung sa may doktor daw, sa nurse, yung, ano ba yun? Yung doktor na pinuntahan ni Bianan dito, sinabi niya na, a lot of Filipino here. It's like, a lot of Filipino that have a kidney problem. And then tinanong niya sa akin, bakit? Sabi ko, because we like salty. Ito sila naman, ang gusto nila commonly, ang iba, sweets. Diabetes, di ba? Alam mo, be, nung tumanda naman ako, di ba? Ano pa? Yung edad na pataas ng pataas ba, di ba? Tumanda tayo, dandahan. Marirealize ko, be, ngayon na, at lalo na kapag marami kang pamilyang nawawala. Sinabi ko kay Tami, maano mo talaga, na darating talaga tayo dito, no? Na mamatay talaga tayong tatanda. Wala talaga tayong, sabi pa niya, yeah. Especially if you have surrounded with people and then they're all gone slowly. Sabi pa niya. So, sabi ko sa kanya, noon hindi ko talaga yan ma-feel kasi wala pang nangyari. My grandpa was, that's so died. Long time ago, I was a kid. And then now when I, turned 30, everybody is dying. Tapos unti-unti mo Napifeel ba? Na ano mo yan? Mayroon ba sa inyo ganun? Kaya sa akin, pagpunta ko dito, 4 na itong kamag-anak, tapos isang kaibigan ko na ang nawala. Talaga? Pero yung yung mga tumanda, be. Yung mga tumanda matay dahil sa katandaan. Meron din. 2. Parang nakakalungkot naman. Ang naano ko pa na parang hindi ko sila nakikita. Alam mo yun, parang ang layo ko. Yung iba talaga pakiramdam. Tapos ang hirap. Kapag malayo ka, and then yung nasa Pilipinas, magkasakit or may something ba, problema. Parang mataranta ka. Pero ang naano ko talaga isang, grabe. Lalo na ngayon may COVID. Sabi ko talaga kay Tami, wow, grabe, Our life is become like, we don't even know when we turn 60, we don't even know when kung kanusan na kung kailan na tayong end. Kasi mostly talaga ang daming namamatay sa 60 ka na, parang pataas, parang ang laki ng chances na mawawala ka na for the few months, ganun. Mga age of 65.
16 medyo okay pa. Pero marami nung mga nagka-heart attack dito, mga bata pa, Bino. Kasi yung pagkain nila. Actually, mas maganda nga itong kinakain natin ng ganito lang eh. Kaysa yung sa kanila na puro burger. Oo, yung mga frozen ba? Microwave lang lagi. Oo. At least tayo nagluluto. Yun nga sabi ni Tami. Well, because the people down here is busy working. So, kaya it's like microwavable lang. Kasi hindi nila alam kung paano niluto yun. So, yung ganun. Anong nilagay doon. Totoo. Tayo, may gulay tayong kinain. Kung may May sabaw. SMB ba dun or whatsoever. Basta mga ganun. Naisip ko din, Biba, wala akong anak, di ba? Pag tumanda ako, sino kayang mga ano sa akin? Inisip ko yan ba? Na kung sino ang mag-ano sa'yo. Sinong kasama ko? Sinong... Ako, kasama mo ako pagtanda. Na, iiwan mo ako eh. Paano ba tayo iwan? Ikaw mang iwan, pupunta ka ng Florida. Ikaw nga ay pumunta ka na sa malayong lugar. Kasi video lang yun. Ilang minuto lang yun. Ito pala yun, i-share ko sa'yo. Di ba? Bikain ka pa ng rice kasi nagluto pa ako. Florida, di ba? Gusto ko sa Florida dahil sa weather. Pero may kinakatatakutan akong isa na parang naghesitant ako magpunta sa Florida. Alam mo ba yung ano? Palaging nag-hurricane. Yun talaga Pinakatatakutan ko. And naisip ko, sinabi ko kay Tami, what if, okay, planning to move to Florida, but what if we sell this house and move in another town? To list the tax kasi, yung tax nung talaga hinabulbi. So, sabi ko, sa kanya, naisip ko, mapalapit tayo kay Lende. Pwede. Sabi ko, ayaw na, wag na magpalapit kasi baka maano si Lende. Okay, mas okay yun. Wag naman yung masyadong lapit kasi parang natutsok na tayo. Hindi na kasi minsan lang din man tayo makita. Sabi ko, mga ano lang, mga 10 minutes, ganun. Pwede Kahit na yan. walking distance pa. Wala. Pakitingin mo na yung anak ko. Sabi, natutulog pa ako, andito ka na. Sabihin na, tulog pa ako, andito ka na. Anong ulam mo? Ganun ba? Masaya yun. Bill, kunin mo yung kanin. Nagluto naman yun. Busog na ako, promise. So, malapit lang naman, no? Hindi naman malayo. So, yun yung naisip ko, be. Dahil sa, di ba, takot ako sa hangin, mga ulan. Bawal ka talaga dun. Bawal na talaga. Lalo na ngayon, nakita ko yung news kahapon na may storm sila ngayon. Ang problema pa ngayon kasi nagkakaroon ng global warming. Totoo, hindi man yung totoo, be? Ang global warming? Hindi yung totally global warming. Ang global warming na nag-iiba yung ng atmosphere, nag-iba na talaga. Oo. Yung ozone layer talaga nagbabago, Ang be. pinakamahirap sa California is yung mga earthquake. Earthquake at saka yung sunog palagi. Nakita mo yung mga sa TV show? Walang mga kahoy. Kasi siguro, nung tinanong ko si Mark, sabi ko, kung may ibang country, ibang state ka na pupuntahan, saan yun? Marami daw puno. Nebraska. Ay! Gusto mo sa Nebraska? Si Mark. Farm na farm yun dun, be. No, yun nga. As in farm. As in countryside. Countryside talaga. Doon nakatira yung sister ni Tami noon. Parang, Nagpa-farm siya. saan pa ba na gusto niya? Muna yun ang sinabi niya sa akin. Meron pa bang sinabi niya sa akin? Basta hindi siya pupunta. California. Nebag. Hindi pa niya totally gusto eh. Busog ako. Yung tawag doon, Florida. Kasi Florida? sobrang init. Hindi daw Mainit niya kaya. talaga. Halalo na ngayon. Kami hindi daw niya kaya. At ayaw daw niya ng hurricane. So sabi ko, ang New York, kahit ganito yung New York. Walang earthquake. Walang earthquake. Paminsan lang yung mag-storm. Ang meron lang naman daw dito sabi niya mag-snow. Snow, masarap. Pero which is, beautiful. Kaya yun daw ang isa sa pinakagusto niya. Tapos maraming puno. Yung iba iniisip pag sinabi New York, puro building. Pero mas marami ang puno sa New York. Kahit sa pinaka-city, kahoy pa rin. Oo. Kahit punta ka dun sa city, kahoy na kahoy pa rin. Wala kang makitang Kaya sabi ni Mark, okay na mag-stay tayo dito. Ay, sabihin ko na lang kay Tama yan. Kasi yun lang yung isang worried ni Mark eh. Kasi pag na-disaster tayo, hindi naman yung totally babayaran ni Sabihin natin may insurance, pero burden yun sa iyo eh, kasi mag-aayos ka eh.
Pag may sarili kang bahay. Ang income tax. Mm-mm. Yung ibang state walang Wala, may income tax pa rin tayo. Yung may ano pa rin tayo, may nakukuha pa rin tayo at the end of the year, No. di ba? Oh, yung refund. Refund. Pero, malaki yung kuha nila, be. Mm-mm. Pero, doon sa ibang state, wala talaga, be. Wala. Wala silang, yung, kung ano yung sweldo nila, sa kanila yun. Texas, ganun. Florida, kaya nga maraming ano sa Texas, Florida Pero, nagmumove. Texas kasi maraming Okay, ibigay ko to. immigrant. Pwede bibigyan mo ako. Sa ganun. Ang daming Be. gagawin. Kain ka pa, be? Busog na ako, Be. Marami pang rice on na nagluto pa ako, kain ka pa. Masabog na tiyan ko. Yun ang patayang langka, mamaya na yan. Kain si Marquito? Hindi, he never tried it. Hindi yan kainin. Oh, naalala ko to ba? Snack. Kaimito. Ano po yung kaimito? Minsan doon, meron. Kasi, Fresh market. talaga? Kaimito? Alam mo yung kaimito? Minsan may violet, minsan may puti. Ah, alam mo talaga. Are you sure, Bi, meron sila doon? Hala ka, meron talaga. He, kung makahanap ka ng guyabano na totoong prutas, let me know ha, kung magpunta kayo doon. Minsan nakikita ako dun yun. Yung totoong prutas, Pag mga Mexican, pwede mo pasukin kasi minsan may mga prutas lang na pareha. pareha-pareha ka atin. Ano ba yung Mexican tropical ba sila? Parang wala silang winter, Bi. Di ba? Wala sila. I think wala sila. Habs, you cannot have this. Mukhang pagkain si Babag. Oh my God, sobrang nosy. Manjud na basta pusa talaga nosy. Lagi ba? Ha? Basta cat nosy man na. Cat is known for nosiness. Hindi ka na pwede magpunta. Hindi ka na makapunta dito pala. Tapos alam mo, Mem, di ba masarap siya sa Filipino store? Tapos malapit din siya dun sa mga bilihan. As in, mga 15 As minutes in? lang. Mga Yung mga mall? May mall doon? Malaki? Macy. Ganito na lang. Kapag may sasakyan ka, kung mag-ano ka na, makadrive ka na, magpunta ka dito para lang magtambay. Kung ako, kung magbili-bili or magtambay, punta din ako sa inyo. Kung magtambay, kung okay lang sa'yo, Ma'am. ay baka hindi mo ako pupuntahin. Ano na tawag? Sabihin mo na, huwag ka nang pumunta dito. Mag-meet halfway na. Cheers.